Insegnalo. Che dice? Sì, Anna, ce l'avevo.
Dali na. Bentawan. Yun na, binayagan na. Madali na sa kaya.
Taong iuyak. Yan. Kaya natin pintahin mo na kung kailangan mo. Sa mabukan. Hindi naman pa. Kasi pinta ka lang mo na dito. Sige, ay. Sabi mo, hindi kinarap kasi hindi na.
Ini magpamahal na. Ini nagpapamahal ka na? Ay. Yan si Mel. Girl child na. Tara dito. Mahilig to?
Matagal pa niya? Ganap ka doon. Open ka po. Ganap ka doon na po. Burger never here. Kapira ka. Mainit na rin. Ha? Kapira ka. Ha? Siyempre, gugulo. Pinadadan mo. Puros doon. Ano yun? Uy! Kailan na ako ba kami? Okay, ko. Kailan mo? Uy! Sige. Diba? Ayan ako, good job. Wala. Good job. Yan. Ang video lang daw. Group 5.
Ano mo? Delay. Delay. Kung saan ito ay ganyan. Pero, may ito. Diba? Pero, Even, biglang, you know, kailangan tayo. Siguro,
Pero lagyan ako. Hindi, number one, wala. Number one, wala. Sino, itatakot ko yung mga araw mga talaga. Kasi yung mga nila pwede.
Ano pag ako na? Parang batid mo mo. Hindi, ka
Wow. Tapos sa tawag siya. Papa, ano sabi? Ano para daw? Dua? Yan yung sarap. Yan na yung sarap. Dito na na dito mo. Nakalabas ko ng suba. Ito ito na. Pero wow, dito pang gusto sapit ko. Nagkano pa kayo pasipato? Dito. Ay, guys. Oh, tapos, Yung. Ako na mga Oo. And then, wow, money. Ay, alat. Alat, alat, alat. Kita sila ba? Hindi pa kami nagkanan. Nakalaban ko na eh. Bakit yung ano mo? Ma-out ko number one. Yan na ah. Tapi hindi ko na pwede ko kung ano, baga, di ba? ano yung habang wala?
Actually, wala na ako.
Pwede din mag-soft drinks. Para sa barangay. Color pa kaya. Drop mo na lang. Kasi na. Ano lang po?
Kaya mo na ngayon ito, pre. Ha? Same po, Alex. Sa ano, gallery. Same. Facebook na lang. Ano yan? Ano ito? Pwede mo lang yan. Okay. Yeah. Pwede ba kung word mo lang siya? Duwa ka, isa ang diba? Ipaano mo lang siya? Ipa-bumsok mo lang, paparot ka. Yan. Lucky word mo lang. Ang klaro, kaya ano, sagad mo sa baba, sorry. So, baba. Kaya na, pero ang ating hindi, yan. I-angat ko yan. Long yan. Sagad mo na lang yun sa loob eh. Kaya napanduwa. Medyo ano, kalabaw, dyan natin. Kaya, yun na. Yung word yan. Pero kaya, Pinaki, ano mo? Puro hit. Okay.
Ang murag ngayon, dili ko nga nagandad, ah, dili ko nagandad, oh, dili ko nga nagandad so ayo. Ayan. Dili pala na yan. Wala siya gabos na ay.
Thank you.
Ah,
Sige. Oh, Natabakan natin Marlboro Black Red. Malboro. Red. Hindi ako nagsasasun ko. At natawa. Yun. Halip po.
kami dua. Celebrate? Ayan. Ay, nasa ko lang sila. Siyempre, Oh, yung view. Mas celebrate day. Oo. Salamat ang liga ka. Yan na naman ko sa yung naluluto. Kakaumangan ano yun. Kaya, saan ba to? Ano mo dyan, habang may sa ito na ito yung maray. Kakao na. Kakao.
Gracias. Kaya sabay niya si Mura ko pinais-din ko ng espada, Stein. blade ball. Oh, sige mo. Oh, putak din ang Christia. Daming mamahal. Ligipiyaw na ako, ligipiyaw. Bakit oh? Oo. Stein ka? Tayo ang Steam Weekday. Hindi ko nakuha. Una ko nga, hindi makakuha ko. Ulis na ako. Daming mamahal. Pupunan namin. Nakakuha pa ko yung iba. Kaya sumakunin. Ano dahil sa interview sa'yo mo? Ano sa interview? Total na? Ano sabi mo? Wala rin na. Ano ito? Oh. Kung ikot na umur, feel. So, yung ako kung gagawin, hindi mga nagkakawan sa football. Adun ta, kasi may nang takapag, panagawan ko tao. May duwa ko sa kayo na yung so, halo na dapat ba? Ganyan. Halo na dapat. Ayun sa kaya. Ha? Hindi, ano nga po ba talaga? Ako ano to? Years. Ha? Ano kami? Kasi naman ako niya, dahil pa man ako tapos ang posisyon. Ilang taong kami, ano ba? Parang hindi dapat taong, yung ulit na pala siya, hindi dapat na kailangan. Ganyan sa pula. Hindi daga, mas kinainitan mo. Iba mo nang itinila ko ang harap. Ngayon kasi daliwanag ko na Ay, hindi ako mainit na dali ka mapagod. Ulit mo. Ulit pa na mo. sabi mo, di ba lang nagmakarami na ba? Ano nga? Ano, pamalo-palo. Kung mainit, ang daw, pindan na daw. O natutuyo man yan. Oh. Bulo ko sa pandigan. Ano?
Bukas. Kita nga mura ko guys. Kaano sina ko. Sayang ko.
Yan, yan. Hindi, ang makadala. Yan. Yan, ang kailangan ka. Yan. Bilang ka.
Uy, 5 minutes na.
Open shower. Dapat si Dapat. Dapat. Kasi ka. Samantala, hindi pa rin nanalo na hindi ka nakapagawa.
Hindi ako ngalit pa. Berapa? Bulan ini. Itu seberat. Aku baca ada depan. Kalau kamu bilang, si GPP, si GPP, ini, Kahit ini, data, perubahan yang bawal mo sa'yo. ah, Bawal mo sa'yo. perubahan apa na? Basketball ka ron. Apa na ito? Pero, ito. Ano po ba yung ano daw? Oh, what daw? Oh, oh, ay, ito man ni. Bakit kaya pangalan? Alam mo, pinalitan ko pala. Storage mo, pero karakter na yun mo karakter. Yun mo sa karakter. Mga daw stepper. Stepper daw, ano si stepper? Stepper. Gawin ko project, stepper. Oo. Gusto ko si Ay, patay ka na kayo din eh. Ako yan ay, maka. Five star ko tapos ano? Five star ko tapos ano lang sir. Bago ko pa.
Ano? Abang sa sandal. Wala lang. Ayun. Pili ba nakakumpong ko? Pili na dyan sa baba, ma. Baba dyan. Baba dyan. Very good ka mo. Oh. Ini anak aku. Ini sabi na yun dyan. Hindi man akong ano ko na pinag sa mga no. Dali. Baba na dyan, baba na. Baba na dyan. Baba. Baba na. Dali, baba na dyan. Baba ka na dyan. Saan mo? Ipagkaw ka dito. Dali na. Dali. Tama na.
kabudin na kanya. Kabudin na kalay. Patakulong ko mag-skip.
Sorry na itong ano sa report sa kanila sa'yo. Ano sa sa'yo? Oo, ano ito? Okay, makaunti na ito. Ano ba? Ako, mas pinakapalang pang patulog. Siya, balik ko ang pagsunod. Kung pakisipin ka nga para sa pulo. Hindi na ano? Kung pakisipin ka nga. Ana? Ano sa pulo sige? Na. Ako na po sa balik milyon. Alin mo ako sa balik ko. Hindi po na kumalit ko rin sa Nako mo na kasi din. Next. Ito ka tuloy. Kakamali. Kasi ito, kasi million bounty, Next. million bounty, Yung. Paano mo ba ito makakuha? bounty. Okay, isa na? Oo. Para ano na. Ako na po. Man. Parang nakabalik na siguro ang kayo. Sis! Pinan ako dyan. Ano? Yeah, Kaya? Yan? napapagod na bata. Wala. Ano ulit mo na ang program? Magtanong ka sa pag-ano, pag-ina.
Chocolate. Sa recipe mo? Okay, binuhin mo kasi sa binuhin. Wala ka rin. Ano ka pala eh? Ano? Yan ang binuhin. Naisip ko nandun pinulit ko ay Sarap ako sa say. ay pa nga siya sa download. Yun, nalagyan ko daw ng talaga ko. Hindi na? Sila pa, sila pa. Hindi na kay Polo. Taba na ako. Yung milyon. Bukan 2 million. Hindi na 2,000. Ano yung parang oh. Paano pag-apply dyan? Nang-apply ako. Walang display. Kami dyan sa... Okay. Unang bigyan ng budget sa bahay. Dito po kayo. Pudok ka, kalo ka. Manalo ka ng pero, sili mo.
Tira side. Ano? Para matrampa mo. Ay, kakulang ko ng pang makabuto ng kuwan. Okay. Espera. So, para mag-lako. May problema si Gina na po, hindi mo na. Nakarbot up. Kung nalaak ka, yun. May problema, yun. Ako na gusto ko, iba. Mama, ako na pala ako malbon. Oo, ay, kaya po kung wala na. Alam ko na magtinit na. Ay, sarap March! Ala, sabi ko, medical book. Ako ko, mag-search para dito.
pangalan. Ang silbi ng masarap ko.
Sa to, ako ito mo yung ay, love you. Kabila ka. Alam ka na, alam ko. Alam. Alam. Oh, lipat na. Nagbuhan. Ano ko ang gagawin ko naman po yun? Yun ang gagawin ko. Ano? Yun. Kasi may naman. Oh, Dali na sa mga kanila. Kaya nung ma-explain ko rin yun. what was the thing? Ano mo ka lang? Ano mo ka pansin? Logan mo natin. Ano ba ka? Sa kailangan? Nakakanda ba ako? Logan. Sino sa Arnan? Yung kapatid ko yan na yung Iga, na pala kami, oh. Kaya mga kalawan? Wow. Ginagawa tapos sa Roblox. Uy! Gago! Let's go, Roblox! hindi ka sa abo. Abo ko para pawa. Para ng pagkakas. Ang binabae ko yung dito sa kaibigan sa kaibigan. Kailangan natin ng Gmail. Ano? You were the best. Please tell me now.
7. Eh, siya kung pagkakapagtitin naman si Hero. Ay, grabe naman. Parang nakikita ako dito, makakabala. Ang malis ka, sir. May ano pa, Sir Gawin? May alam ko. Hero. May babae na Mr. Ah, Hindi lang. Kasi yung babae ko, moral man yung Ano? Ano yan? Ano yan? Sabi. Ha? Nakatay ka naman. Okay, mo na kaya. Baka ka makatulog. Ako na yung boyfriend mo yung gagawin ko. Eh, uli na yan. Hindi. Hindi, pabakalin yung agency mo. Pera. Sige. Ang gagawin. Perang pera. 25. Ang pagkito. Ang ano ka, Milmil? Ang pagkansit eh. Wala ka lang ikaw. Oh, yes na ako. Ako yung wala ka naman. Kaya, ako din. Apat na tayo na yun. Yan yun. Ano? Hindi. Okay. Tulo. Apat na yan, tama na. Di sa saro. Kung daw wala yung mag-ibig ko. Yun daw. Wala sa iyo pero mali. May work ka. Wala mo ako. Wala ka. Oo. Pinala, say! Siyempre, mabalas mo na is pinagtagal mo rin ako. Utang mapalanditan. Balik-balik ko. Ay, Wala ka na mga dito. then, para sa review ko. Panginoon. Sa Panginoon ko na. Then,
Na, parati ka ni Silvio. So, Ano nag-aaral ka kasi? Here, iyan. Ganun mo sa Spider-Man. Ganun mo sa Spider-Man ang ganyan. Para ba? Lama din ako. Spider-Man ako na. madala ka dun. Ay, nasulinoto mo kasi managulay. Nasulinoto mo kasi managulay. Hay, Nagir. ano nga? Hindi yung Okay, lagyan mo lang yung malapot. gamitin mo na kanduwang gloves. Yan ang gloves. Yan. Babae. Siguro mo, bababa. Baba. Hindi po, miss. Ano kayo na yun? Wala ko alok no. Pag-aral ko sa tayo. Bakay daw na. Nandun mo ako. Kita ka po na buwan na. Wala ko na DJ. Gadang-gadang. Ano yan sa babae? Kaya parang kaya. Kaya ka ba sa ano? Yung mag-rope. Ay, dali nila. Ikaw man mag-rope. Kaya mag-ibot. Doon mo na nag-spout. Anong pinaka-order mo? Ha? Wala. Baka kayong pakaran. Ito po ka nga, dinatulak kayo. Di ba baka sulit? Ba? Hindi, mati bilang. Pero, rinig so, Pakpak. Magkamay. ako ako, Ha? mag-road, Ano yun? Meron mo na nataling kang close. Okay yan, nataling kang close. 13 points. Uwi na sa ano, 13 points. Okay? Okay, yun na naman. Umiyaw. Dunan mo. Ano
level ka na, may mag-group ka na, gamitan na. Number! Gana, o yan, pag may mga bilog-bilog na, yung mga bilog-bilog, yung kami sa nakakasili. Ang pagbawas lang nga nito. Kaya bilog-bilog ay ka. Gusto mo, dito mo. Buhay ka na. Kung nga, ipapanuwal na ano ba na naman tumutunin. Next one, ba? Uy. Magandang na isa ko lang. Pinagko. Ulit ito. Aray. Ito. Ulit. Dahil na. Ulit. Ayaw taon. Kaya ko ba? Hindi mo. Wala, wala. May magaw. Paano yung sa'yo? Ito kung ano pa kayo. May tag. Tapos, sa baba. Lako ka kayo ka. Ano ba dumaan siya? Dumaan. Super malong ka. Open. Pinanood, hindi man man. Wala man. Wala ka ba po? May spoke ka ng daw.
na, hold na downside. Mali, Doon na pwede, compound. Ay, gano'n. Kaya ba, isa na magkakadali din. At saka, salamat sa ating Lord. Hindi ako sa kanya ko. Kasi, kaya na, nakikita na. Delikado. Pumunta ba? Beneran, kaliwatan ha. Lalo na Ilaw niya, tapos magulan ka kaliwatan ha. Gusto mo ka? Oo, basta tandaan mo sa ng space, tapos mag-ano, pagtandaan mo ng space, so, tagilid, pakita-tiko ko sa ng mouse ko. Hindi, yun ang lumakal ng gulay. Ano? Hindi, yun ang lumakal ng Kaya ba na? Ano ba ka? Mas? Hindi ko na eh. Sinarado na naman yung Kumain na siya. Yung pakulit. Mawat, kaya mo lang yung sala. Nine, akabagan mo. Nine. Ano ba, di ba ba, ano mo sa BCBL? Di ba ba, ano ba lang, di ba ba, ano? Sigurado ka? Sa Camelo. Yes, ikaw po din din ba? Ay, di mo ba sa parang mo na tayo. Saan ito? Di ba ba, sa Valentine's card? Nine. Siya, nalala. Parang may nakilala ko. Baka naman. Yan. Hindi nga, i-master ko nga i-video. Dito ako, gano'n daw. Okay nga. Ano, master ka rin ng video. Pwede mo ako sa ka. Oo, makasakad ka na sa kaan. Alam mo ako lang.
yaw sa mo. Mag-swing ka, pag ano na, pag madali ka, ano, yung madali, ano, malabaw mo, swing mo, naman. Mas matikong mo, isang tingin mo, gawin. Talagang teacher. Ay, dapat ko isa. Ay, yung mga dyan. Dan mo kita dyan lahat sa sakal. Subang ayaw. Okay, tapos na ka. Dapat lang ako ba? Taganap tama itong mga po. Nagdadaling na sa skin. Review. Review. Shape, ata. Paano ba? Pero mo nagpanantay yung smell. Mo nagpanantay yung Kuya, magkakaroon ko ito, may ano mo ka na ba? Next mo nagpanantay yung smell. Kuya, doon mo ka na sa plate. Next mo nagpanantay Yan, ganyan. mo nagpanantay. Ano kayo? Ano mo? Ano, paligid. Ako talaga na yun. Wala pa isip. Ako talaga na yun. British ko kami review. Gusto mo ba? Kinakanta. Hey, look. British baga pa rin eh. Dulan mo. Gamit na lang daw. Kuya, may mamuha ko kung gusto niyo, gamit mo. Pero mama na bag dito.
Balik na kinabihan. Yan ka makaklaw. Siguro yung pangkapit na yan. White shirt. Sabi ni Gulong, sila GT. Sila GT. Sabi ni Gulong siya. Kapag niya. May bagi na kayo. Bawal. Bawal. Okay, kapag dali ka naman, awat ka sa iyan mo. Oo naman po ano. Oo, siya po. Pera ka rin.
Doon. Hindi ka na nagtoto. Makita ko. Kaya ano mag-uwi ka, kapatid ko na. Open sa open. Open ako. May bago ka mag-uwi. Open ako. Open sa phone. Tama, di ba nga? Okay. Ito, para protect X. Pero na ako sa yes. Iputay ko na ako. Pinakita ko naman. So, paano, bakit ka? Lang, oh, go, go. Yung lagi mo na. Dili siya. Dapat ko na ito nga, ito na kaya. Yung, offside, di ko ano offside. Pag ganahan sa office side, office, yung, pagkamat yung kaya. Paano mo? Expected ko na yung ultimate move.
Sheesh, putang mo ng hayop. Ay, yung ano, gawa. Wow. Crap. Hindi na na. Okay. Dali ko din yan. Kita mo ba ito yung namin ko? Nasa isa. Ay, nasa experience ko. Kita mo ba ito? Anong gusto ko ito? Wait! Ito ako. Paano ko lang gusto ko na ito?
kasi. Ito po points. Ano an? Ano pa? Ay, Ano kung nagsusunod ako sa labas ng pag nila? Huwag mo na sabihin mo kung nulo. ah, hindi ko na parang na makakasalit ko rin ako. Dahil, hindi ko pa mabilis. Ano yung magalit kasi? Hello? Ay, level ano ka lang? Hindi ka pa, kasi hindi dapat ito yung target sa pagkaan. Nasa ikaw na ako. Kaya ma-dribble na ako. I draw the letter. I draw it. Teka.
Mga matibay ba yung hindi ka ID?
saan.
Wala, yun. Buti yan ayos ba? Eh, kasi hindi ka na mag-iwan. Sige, sabi bigyan pinto. Pwede na. Tapos, ano tayo bibili? Pero, pero, Kasi po siya po.
Right. Okay, right. Let's go across, eh? Bench. Yeah. Hello? Yeah. Borda. Yeah. Benedict. Aku ba ka? Hindi, no? Ano, parehas.
pinakasi ba ng kaya hindi ka na magana, hindi ka na ano.
Ay, pag-ibigay ni Uy, may beginner groups. Nice one.
Bago po niyo. Okay na kasi. Ay, suwari ako na. Wala, Ay, ganun lang. Talaga. Anong kulay daw ah? Alin pa naman mga kulay? Anong kulay? Magagawa na sa pag-asin pa kami ng nagkakasin. Hindi na kami nagkakasin. Ano mo sila na ay kasi mga stars mga bagay ko. Yeah. Stars mo sa stars na video.
Then, wala na. Inay. Ano? Yun lang pa. Pero kapag lamang naman, kailangan maliban na yun. Picture. Ito mo rin na sa Ay, dahil ba? Buti na kasi. Renta. Nakakinakas lang din. Nakadala ka. Welcome to the school. Ako, nakita ko pa kaya. Buat sa paggamit ng pagkakasay, pero hindi na. Alam mo lang paggamit ng ako. Malay. Hindi ka lang na yun. Eh, bakit ka na? Hindi na kami nagkakaunsaw. Ano ka lang? Ang sinig magaan. Yung kitsune, ano na ako na? Rika. Kaya na. Bukod mo na yung sa kanila. Dahil wala ko pinipalok sa pag-aastay dahil. Bigyan ko kung mga yung sila yung ano. Yung ko kaya tumanok sila. Sige ano. Dahil ako yung Ano mag-ispinal? Wala mo na ako. Matay na ako.
Madali mo sila pag Ako,
Uy, Ingles. Tatawagay mo kung tatawagin si Black, tinubang mo. Yung ano eh. Hindi na, ano mo? Wala. Ate, kita Sage. Ate. Laki ng buwan. Ito, mysterious, pagkabuti. Wala na ako kumakalat talaga. Pag nalaman ka, baka magkakulong. Hindi pala na. Sana, welcome back na. Ako, kaya nga. Pa-welcome back ko na makakuha na naman ang mga akin. Ilang nakano pa. Hindi mo namin ka na to. Kaya ang document na dito para sa akin. Yeah, what? Yeah. Hello, what can you hello? Hello, time na eh. Yo. Wala talaga na pwede. Aray. Yun din. Water pala. Ako na malibay. Sino ito? At Ray. Hindi na lang ako, alas na ako. Gante. Ay, ako. Suplinya ka rin. Uy, wajib ako lang. Of course. Hindi naman sa akin lang. Sige na, ito na. Okay. Ito na, bali na ako sa pagkakas. O, hindi. Ay. Ay. Pero ang ganda. Maraming pasibuhay. Hindi naman ang ganda.
kali oh. Ulit mo din. Gusto nila kalwayan. Chu! Yung kulit mo yung nasaktan mo no. Hindi ko na lang. Ah, ito yun na pala.
Asay mo nag-reply na ako. Ikaw.
Ganda ko lang kami dito sa'yo.
Tagal pa.
out.
Ha? Wala ka sa ako. Ano pa, pagkali yan sa skin. Nawar sa jama. Di mo lang save mo tapos. Di mo lang kailangan
Hindi ako, wala. Kaya ulo? Yung ano guys? Ano ka ako? Ito. Ito pa ako sa Sige na ako. Minit. Yan, wala. Ano mo sa ganun sa ako? Magpapansin ka ba? Ako na ba dati bang story ka naman tumakbo? Pero di ba? Ay, magkakata na ako. Tawa na ako. Tawa na rin, tawa. What? Apa? Nasalita ka ba? Sus, para taon! Para taon! Wala parang tira. Ako nga, ako sa sa mga fishing rights ko, sino, mga Pilipino, ito, ayos, sabi sila, kampo ng fishing rights. Mga Pilipino. Tapos nga na naman, ang kagyan ni, ang kakano,
Kamagkawan. Kamagkawan. Siyempre, sabi ng pilo. Ay, hindi yun. Sa tayo itong mga kulo. Dahil ko siya yung pang. Hindi kaya din, dalagwig ka. Ay, tatay. Minsan ko, tatay, pangano. Ano yan? Sinakong balong na kayo talaga. Pero maluguran ko ako. Eh, kung pa, sa bitrate yung mga yun. Eh, baba sa iyo. Kung ano, kung may pinrate, sa mga yun na 75 na, 76 na naman. 53 yun. Ano ko yung trip ko? Wala ko yan. Bili na daw ako. Wala na akong hard. Hindi ko man ako. Dapat ko. Dapat na rin. Ito na. Hindi ako nagdaan. Well, sa mga stairs. Ito na. Sa may box, sa may box. Kasi yung pangalat, nakbango ko rin ano. Payo. Hindi, may sarap pa rin. May sarap pa rin. Ito kami nabawasan, pwede siya. Sige na. Sige, taas. Taas. Masakit din tayo sa bridge. Bugawa. Nice. Ano pa luwaan? Dala. Utaw, hindi ko na naman. Okay na kayo, hindi ko sa ito. Sabiyaw, sabi sila mo.
saro. Balik. Ano daw sa mic? Bawasan na ito. Relax, relax. Kita naman na. Nasa? Hindi sa ano, tower ko na lide. Last 8. Ay, nababa taas. Sige na, pag yan. Or mama. Yung pag-ako yung pag-ako yung pag-ako Putang ina mo, ba yan? Ito, bakit doon pa rin sa loob ng mukha? Ay, ano rin yung mas pa? Mas pa kung gano'n ako eh. Ako rin nakabit ko. Maray-maray na mo. Mas may kapulit ako doon. Putang ina mo. Ako pa lang duman. Ay, yung ako ka mo. Tulong ako nga eh. Ba't ito na titigan? Ano ka pa kagkamayip ko? Yung tuloy. Yung wala sa tubig niya. Yung pangalayo. Buhat. Nagdalaw. Pangalayo. Ano nung sige, pasok. Ano ako? Putang ina mo yung ayun, kumapit sa ako sa road. Ito. Patay. Nakakap ko rin. Pwede ka lang kaya sa baby.
you. Oo kayo. Yan, ligo na si Jan lang dyan. May baba. Sorry si Jan. Puta mo niya ako ng mga Ikaw mo lang muna. Pamas daw. Favorite! Dali! Diba? Is nakabigyan na ako. Dito na, tabang ka ba? Doon sa Tagaklan? Ay, Box Papi! Siko! Siko ka! Siko! Siko Sport! Araw? Ano na ba ko na? Hindi oh. Utang, ginadun ka nga. Lipat, ikasaksak ka nga. Sobrang pamasa. Reality. Yeah, sabi na, diba? Puto. Uy, puto. Alas bawas na, oh. Hindi na lang mo rin. Hinalan ako. Buka ko na rin. Jordan Timoran. Bantay. Diyan ka sa balyo. Ako ni Timala sa meron. Duman ka sa balyo. Duman sa balyo. Nandiyan ang makikipagulog dyan ha. Kumarap ka. Dito. Pati. Bumi na. Yaw dyan sa mayag dyan. Ano sa mga na? Papalit dyan. Bumi na. Pushit din daw, click! Taga-ano ulit? Ano yung kamot mo? Ah, okay. Bakit? Hey! Pagkakat? Oo, pagkakat. Oo, ako nakapaglahat. Ay, dahil. Sabi ko,
paborito ko na ito sa tado. Kaya na, Wala ako. ako, Putang ina mo nakaset pa yan. Ayun, Dren, ganda, Dren. Anong palit mo pamas? Hindi pamas. Hindi na ba to? mga inside. ayun. Ay, Nagulo agad. Bibi! Sabay, Vic. Tulog. Padalaw, hindi ka dalaw. Mahal mo ba na? Thank you, Rosemary. Ito, taas. Tama, ano naman ang sukalumba? Nanginig ka na. Bago ba ikaw, tutuga mo sa ikaw. Ano ito? Nagtiting ito ay kapag ko nagtiting. Makot na ako, makot na ako. Ba? Hindi makot na ako. Bakit? Ayun. Utang ina nga yung. Ate, wala si Papa. Makot na ako. Talaga sa mahaba. Sige na. Sige kita na. Hindi na dito lang. Hindi ka siya. Ano, yung sa may bridge na tuwan. Ayan, tulog. Ubus! Tulay. Ang dami ko pa, mas
Huwag tumano din na, hindi. Sige ka, magkakit mo. Huwag tumano din na, hindi ka ano. Huwag tumano kasi baka bubo. Huwag tumano din kasi ito. Ano na, kita na, sa tulong tawas. Wala daw. Murang bawas mo. Sige, hindi mo kaway ka. Sige na. Law kayo. Sige, sige daw saan. Wala kayong gamot. Sige, sige. Hindi ka mo yung gamot mo. Ano? Ano? Hindi ko tingnan. Kurang kita rin. Yung bang ko. Dahil hindi ka tingnan. Nag-request pa lang ako. Ano mo? Ito, hindi ko patakahon. Tingnan. Yan, o. Utang, hindi na talaga wow. Para lang sa mga Malayo! Kami direct naman. Ito ang paling bro. Ito ang lahat. Yan, ito ka ako. Wala. Hindi. Ay, parang mga ano. Ano yan, ano yan. Pako lang, hindi ko naman hindi ko kalapot. Uy, diyan ka na! Naglalakad! Ay, mag-over na nga. Ano ko ka eh? Ay, dinig din naman yung may ano? May long A. Ang tulaw! Bravo yun. Ang binay! Nagtitiwan ng tao. Meron pa mga excision. Meron pa na ako ng experience. Dapat ko na nga eh. Dahil kasi yan, meron. Pero ako, Wala, hindi ako nakaabot na. Di ba, alam mo, talagang malaki nito. Kaya ito, Nakasakit na mga ando. hindi ka kain. Nasa
Diba yun mo? Nagpapag kami. Hindi ka lang kami ganit ko yung mataas. Kasi sa ano, sa garbage. Ganyan ang garbage. Ganyan. Sa gilid sa talo, sa ano po, sa gilid mo po. Ganyan. Ganyan. Sabihin mo nung sa bridge mo. Ito, okay na. Okay na ito. Oo. Sige na, magta pa. Ikaw kayo ng Reyes. Ano na po? Yung Ano magkabit ako?
Yung ano, gano'n, yung tama sila yung ay, puno! Naputol. Naputol sa bed. Dito, basta po niya pag adoy. Ay, bita yung magkita na dito na dito. Ay, hindi ba, hindi ba? Utang nga, yung po, tignan ko lang. Oo, pinapagin mo niya. Kung ano, lapin mo. Masabi? Masabi? Yung nasa mo. Oito. Wow. Marunong nga mga itlog. Tinapala ko na yun. Yun ang ano nito. Panginoon ko. Binigyan ko ng mga utang ina. Wala pa yun ka. Diba? Nice. Really? No, really. No.
Kaya yung bangay. Hindi ko pwede na nagtigiling. Ngayon ko mo, magbalaan. Hindi na ako iba. Hindi na. Hindi. Go dyan. Hindi na. Hindi. Problema ko yung mga ako. Bro. Sige na, 45. Sige na. Malakap na sana. Sige na. Sige na. Yaw na yun. Itong pangalan. Huwag lang, hindi. Willow kita, ayay! Pwede ka lang. Ano? Ulit. Buka ang nagsisilyangan sa kapatid ko ng mga ano. At napalito ko na. Yan na naginig! Mga dapat, wala ka mag-uwa. Baka talagang hayo. Dalawang tuminagawa. Sabi ka. Nasaktan mo. Bakit ako din na? Ay, na. Ay, ikaw na ako. Wow. Ah. Uy, gusto mo mo pangalan. Nasa labas sila. May kailangan ko sa Oo, sabi ko yun. Ito na po. Ang tawa ko. Ganyan kita. Ha?
Survey mo lang ba yung nagkakaroon pa Oy, pandong nga kumakalat na, kumabalik ka ba? Bayad ang mga ako. Okay, mabalik. Mga kapabuhay ko. Oo, kanina. Gusto kayo na tulong. Ang dami mo pinutulong. Mukhang pinamagay siya kahit gusto. Dapat ko ito. Ako nga ito siya. Sa kulit na ako. No! Puta, ano pa din eh? Tapos ako, diretso sa akin. Traffic kami. Reserve ko po. Reserve yan!
Ito may sa play. Kung mga 61, ilan ba yun? Tanghali. Ano sa hiliday?
Pwede sa yung akbang, pag-gusto na sa karelo, pag-gusto.
One more time! I will survive. I will survive. Uy!
Yung tawag din mo, meron kayo na ano, yun, meron ako na ano, bili. Yung tambubo, ay, basta, namin. Wala kang lahat.
Hindi natin ko lang. Gadang ka. Sabi mo, gadang ka. Bawal siya nga yun. Woo! Wow! Uy! Kapon! Uy! Sipur! Ang pulo. Ngunit pala nung ay, Ang napagagawa. ang jadi dito. Ang Kapag ulit ba din? Sipur na rin. Again, magsasaka. yung bibigyan sa kaset para ang tambala. Yung bago na Kasi may, ano, gawa rin yung ganun. last one, last one. Kaya mag-uwi ako na mag-uwi sa dito. Yun, eh. Sabi yung siya. Gaganin si Pai. Bumota! Manit! Para may recall ng una. May recall dyan. Lincoln.
Okay sa po. Hi. Ayan na, alam. Tara na. Gago. Pero, ano? Puta na lang. Talagang naman. Ulit ako. Ano tapos?
Parating ka! Buti kang sniper.
Wala na nga, yun po. Wala ko. Gusto nga, gusto nila. Di mo nagkakalawan na. Or, wala, may tinakaw. Wala, di na kayo dito. Napakit ko na kayo. Kaya na kayo na mo. Ako na nga kayo dito sa gusto. Ay, kakawat nito sila. Ay, kinakalit nito sila. Ito pa, mabusitin. Okay, ito lang. Sige ko, tulog lang ito. Diyan na nga, diyan na nga.
Oh! Sabi mo si Kristen, ano, fresh bagay na may gulay na Yun. Ano? sabi mo si Kristen. Nakawala yung mata? Oo. Mga siguro kayo. Fresh yung gulay. Siguro ko kaya wala lolo kasi lubos. Dito, nagpunta ako sa Kaya gusto na kayo. Kaya takma ko baga. Parang ako kami mo. Parang sinaway. So, ano, parang... Dahil kung sabay, yung mga bata. Kaya yung parang kubakan, diba? Uy! Pag nito siya, baga, yan baga. Nasa karong di ba? Iyan ko. Ayun ko gusto ko. Ayun. Ayun, gusto ka. Di ba? Tiyar, bang ano? Pagsuko ng mga yung Spell gamer lang mo naman. Kawan, sekolah kan, di Lagi, open. Rock watch kita ben. kami ang ay kanuro, kaya yung Makaraw ng pag-ibig yun sa rock eh. Hindi kung sumunod sa kami sa compound, tara sa compound, kung saan kami nakiko. Puro mo yung mga enjoy niya ito. Alas free ka. Ano? Kaya nga, hindi malagot lang mo lang ayo. Puro sa mga sinusulat pati sa laksako. Makaangkin ako, masuba, no? Or... Okay, sawa. Pero ako na basta naman ito. Ako, lugar ito. Ang bubundato po. Ano ba, ang Isigali na mo sa laksyon. Pag na, Lalo na kami wala kitang sinipin. Diba, tawag mo, hindi ba? Hindi ba, ay, baka ako. Yaw, nagumaka ko dito. Oo, sabi dito. Pero kaya tikot ka na dito mo, kaya Ang tiglag, magandang isa. Ayos lang, di alam pa, bisin na ka na ito. Parang ka na ito, ano? Yan, eh. Ano, exactly, ito, kung pang- Kaya nga, hindi man ito. Kaya ito mo. Wala nagbibigay sa ito, magtabak ka. Tabak ka na ito, lawas mo, pato, baka mo na ito, tabak ka na. Kung nagdudubig ka, magugutom ka. Yung pero paro sa lawas na ito.
Bilib sa mga team, kami kita kami kasi dito. At pagkakabu dito, Sa ito mo ng mga kasi sa ay dahil mo si Tob sa batok ko sa mga hindi mo talaga malagpot na kayo ng ano, hindi mo magpapit sila na kung yung Yeah, pwede ba? speak really pero wala nang yung sa Mahalo ka. Yung mga Kung ba mag-ibo ano, sa stereo. guys, na ba? Alam mo gumawa ka ng mga gusto na na, ito Dominic na, Dominic na sa kuya. Ako din mo ba? Kasi may kami ang gusto sa mga big pa sila sa mga big na pang gusto na mga big pa sila sa mga ko. Wow. Ay, pambit ko ito. Ay, sabi ko na dito. Hindi mo rin sila ko. Bok man yung pumuhay. Bakit to? Ay, to. Ay, to. Bayan mo nga ito. Anyway. Ano? Ano ba? Kapag ako sa dito, Ay, ano? Ay, hindi ko kayo dito taka. Saan bang ginagawa ng visa ko? Mas pa yan. Siwo. Oras na naman ay kasubong. Hindi pa ko nabalad. Bukas lang ang kasubong dito sa sa bala. Ayan, sa mga nagpunta ka bala. Kaya pag-ada ko mga si Dominic, baga sa mga dito sa kalay pa, ano, sabi ko. Nag-iba lang ito. Nag-class lang mo si Dominic. Kinig siya. Ano mo? Saka si Gilin Mail. Di ba kung magpano? Ito ako. Wait mo na ko. Tapos bandit ko. Yung ano? Full set na ano ko sa kuya. Sa kuya ko. Sa kuya ano yung Bibigyan ko sa kuya ano yung pumalita ko na nakikita ito. Nag-hit mo kayo sa GCB. Isang gate. 2 minutes sa kuya. Sa kuya, yung sinid niya nga. Tapos tayo niyo. Kami kalaban siya no. Sinid sa kuya ni Kipe. Gumwa sa GCB pa siya ako. 2 minutes. Kasi dapat ako may upasok na ito. Kasi hindi ka nung iPhone. Minsan yung sa kuya. Android ko rin. Meron na yung sinid Kasi hindi ko rin. Kaya sinid rin. Clarence, ganito. Wala rin dito. Ito ko siya. Ulo na Sabi niya na mga ito. Hindi ko matutuon. So kuya malinaw talaga wala. Ayan, hey! Kalit ka sa GCB Yo, na mga lang. yan! Ano, hindi pa ako. Yan, yan. Kung kapag talaga, ano, JP, mapunta po na talaga. Mas target talaga po ba? Ang daw nga yung mga isip na iba po ka yung RG. Alam mo, ano, magaling kami dyan. Para syempre kaya, kung sila dito, Sa akin, yun, wala, lalo yung pag-sitram lang, oras. dahil na nga yun, kaya mga
Ilan po sa kalisba. Ay, bawal to. Ano abot ka po? So, itapo mo na wala. Yan, disposable na po. Oo, tutis ko na muna. Oo, yan nga eh. Bago talaga, kasi mabilakal. What yung jeep? Pagkabalo mo. Ay, di ba, laban na iPhone. Baka kayo tumama, hindi ko kasi kita lang po ako. Pero ibang play ko sabi niya, basta. Hindi sa iPhone na matalawa. Itinan mo sa natik lamang ako ito sa kaag. Barbara ko ito ko edisyon. Ito ay Germo. Ay, naku. Ay, naku. Pero bakit ito siya? Ako ang yun. Sorry mo lang mo sito. Ang pistol pala niya sa baka. Security guard ako yan to. Nag-duty ako, iyo, side. Security guard. Saan ito? Sa sayo, babacheck siya, dapat formal attire. Sa garban diyang ano, formal. Itay ka na lang, ay dito, ang babati na, ang babati na. Pero kaya bagal, ito, mga ano, kasi nakasimulan ko. Nakutit, mabaya na lang, di ba? Nabil, kamo na, ito mo. Bawas ka nga. Dapat ko pala ba yan? Ikaw, hindi ko sa mga dala. Magaganda na ako. Ay, hilang. Ginawa kayo. Ay, nagbago nga. Nagbila ko lang po. Ayaw na. Ako dyan. Hindi ako manikinig. Kulang lang pa rin. Nagbago na mag-iaw na ako. Nawal ko po doon. Para yung talaga na sa pinagdalali. Ako diba? Ako diba? Ito ako na natin. Binit pinakano ko. Binit na ang pinagsimulan. Ito na nga. Ito doon. Nag-iiro. Maganda na pupunta. Bigbuhat ko yung Giro. Si Gibo, si Dalaga. Gamit ko sa yung pinisip, dumana na yun. At na, dahil ko sa yung makilala ko dumaan. Ay, parara ko dumana sa mga. Wala naman ako dumana. Siyempre, gusto mo kaya o. Ako? Lahat ang pag-asin na sa maso, no? Yun, sa court. May ikaw. Ito ba sa yung pathway? Hindi lang ganito na ako. Bangay, bangay. Tagala ka kung nakita ko. Bangay, balik ka ako. Ay, Ano niya siya mga ang iba kasi dyan doon na napapagod sila kayo. Alam mo ba? Kung gusto mo magkakano, kung panalo ang itog sa niya, no? Sinagda ka. Ibatak, mura mo na itog sa niya. Hindi bukat sa tungkong ka. Pero to, Kung gusto mo magkakano, makano ko yung ginawa siya. Kaya wala ba ito? Iba lang. Nagkasalakan dito sa pagkakas. Wala din yung makakasalakan. isang stem din naman siya. Akala ko, dito ko. Sa buko na ang damo, ay,
Yung may gusto mo na kung may hindi nga. Yung Buyo mo yung ako lang nga, nagdab lang bang hindi nga. Yung ano ba ba? Lalo ano na to ay this smile. Pinakaw ni Lula Spaghetti. Ganun. hindi. Basta, sa buko na wala talaga. Wala ko, nagkiritara ba kami? Ito ko, nakatangko ko ay para matuwa. Buka nakatangko, kapag nakatangko ko. Sige na ulit talaga. Hindi na wala ko naman ganyan nag-ano-effect ko kayo ba? Mag-uwa. Boy! Open sa to. Very good, mama. Kami na siya, siguro sila doon. Kaya ka lang. Wala si Dwayne kami sa ano, karapat kami na. Makaulo ko dyan, dito ako premier man na tumba. Karapat na nga, di ano, wala akong makaulo, sa kawag ko, gana kami. Kami ko si Buklo, si Iji, pati si ano, Kate. Para lang bukot. Despin din ni Kabaka nito. Oh, kabate. Diyan pati kami sa ano. Ito mo si Kabo. Pagkakaan ko, ko. Kasi naman ito. Ayun na naman ako. Kung nakakagaling ako, nagagandang ako. Nagaganda ako, panalo. Kukuha ko ng paman. Hindi na kayo nakalista. Wala ito ang dami, ano? Ay, panalo ka. May dami. Uy! Buwan na to po. Oh, magtalaga nag-spin naman ako doon. Ano ilitaw? Plus. Shake. Talaga. Ilitaw. Upang mga buo nito. Uli naman guys. Uli pa wala pa niyo.
Bigla na ako sabi. Ano yun ako tayo? Ay, ano? Import. Buti din mo parang may laptop tayo. Pupunta mo at din. Ay! Pupunta mo at tignan niya. Tulong. Oh, dito. Yan, yan. Wala sipo. Ay, uy, pegot. Uy, parang fitness ko pala nila pag
Old position. Dito na yung gagawin. Ayun, Diyan ang mga ito. dito na muna na gagawin. Dito na. Wala rin sa radyo po. Pakurin nila. Pakurin ako nito. Pakurin yung nakikita ko. Pakurin ako. Basta po, palitan mo sa termo. Isip ko ba ako tulong? Ang bilo ko na dyan. Nagano ako dyan?
Para ko yung Jill Miller. Hindi. Dala mo? Yan, rin. Nalagay ka ano sa
Putik ka ba ng mga tibay?
Ito, tawagin dito. Diba? Yan, tawagin mo. Nagawa nga yun talaga. At marami na ba?
Bumili ka ng isang kain, Jay. Kaya magkano ko medyo pero
Ano ba na? Gagamit ko ba? Hanggang na ka. Sinanggal kayo araw ng ano. Yun. Minatag. Budong si Jay. Minatag. Hello? Budong. Ha? Ha? Bukas sa inyo.
Oh, yeah. Oh, wow, kasi clear sana. Pre, hindi niya, baga, certified. Paano dito sa Pinas wala ko? Bubot. Kita ko kasi. Sunod. Go now. Ay, bumili ko ako ng personal food sa kanila. Kapag ako ko na school, Philippine school. Hindi ko na Sino mo sa
Okay lang. Amen. Hindi ka. Puputi ka ng duwa.
ko kumain na. Ano ka?
Ay! Puti ka, sniper naman! Ano kaya yung plan ko, Polygon? Siya po ang nag-iwan.
Sa profit, dalawang pa na movie di madalas na puti. Hindi mo mas gamit ka sa Pwede mo sana nga i-date. Ano? Sure. Ano? Tanga, mag-ano ka, mag-ano, pagkakatan mo, pag-makalit, Ano oras na po? ano, minsan, nag-date, Para mapalitin din ako. Ano ba sayaw mo mo? magkakabak na lang ako naman. Lola mo. Ito na mo ba kayo? Oo, may time pa. Oo. Sabi ang ay sa nakabanga. Tangahin niyo po. Istorya na nga, ilas ako sa mga Parang protective zone. Ito kasi, bakit pa, masak na ginagawa.
Inantay si ano, yun eh. Dahil dahil Sipag talaga. Ayun. marami ang dahil. Ang mas kailangan sa mga Baka rin. ang mas kailangan. At least na-try na mga Almost silicon like ito yung gano'n. mag-aakalin mo lang. Para ba kung mag-akalin mo lang? Amin, nakaliga na. Hindi ako. Hindi ako. Hindi ako mag-uniform. Siyempre, look for size na lang. Kahit na Spider-Man niya. Spider-Man niya to. Okay, Ano na naman? Hindi ba naman yun ang magaganda lang? Alala ko, Chen. Hindi po. Kasi man, Kaya ipasa mo sa kanan, sa kaliwa, ang lakas na ang pero 4 oras na ulit na natulad.
Ano yung sila mo? Diba yung iba na, dito na diba yung iba na, dito may nga nila mga nila daw. Sige, mag-video part. Sige, Kasi naman naman, kaya may nakakilala kayo. Alam mo ba sa ano tanan sa galuto? Ano naman ano? Ay ano? Steak. Gusto ko yung pinun. Hindi naman ito pa ako. Friend. Yung Upal na yung yung kasi wala ba? Kasi yung gano'n ito. Kasi lang ito. Kasi gigi. Nagkaroon din ito. Ilang din ito. wala. Sabi mo sa sabi na. Doon nakakaroon ko ako ng Steven. Okay, nakalala ko. Uy, hindi ba? Nakaroon ka lang ng live. Bakit makalala? Hindi ka pa. Pakawa.
Uy, puto na kasi. Pero sa may nila ako sa puso, ay, ang galing ko. Yung mga nakakaya kasi. Wala na, hindi mo ang flashback, flashback na ngayon kayo. Kumagay ko, pag takay ko nga, pagbaba ko. Sinak bumalik. Pagbaba na. Ikaw mo na ikaw ano, pinili ka.
Kanalit siya. Maliligat ako. Yan, maliligat. Mag-speak ang right na niya. Taas, taas, taas!
Ayaw. Sayaw na nga yun. Ah! Uy! Sarap na sa tao. May tuwa. Sarap na sa tao. Distract ang ano si Toby nga yun. Ano mo sabihin sa iba? Wala yung puta. No. Ay, naku.
Bakit? Ano ba yung matawag sila po? Ha? Sila ba? Ako ba? Kaya ba? Ikaw ang dalawa. Hindi man nila ano nila po. Palitan sila. Sila po. Siya po. Palitan sila sa akin. Hindi naman. Beda ko
yan pala. Dumas. Hindi ko na ako mga mata ng mga. Wala na rin. May kitang ko kayo to ano wala. Ano sabi? Ang mga buong mukha nito lang sa na
Ha? Nagkakalit. Nandot ka kay ate. Kay ate, nandot. Nepal. Sundo? Oo, nandot ka lang. Sa ikaw sa bago ka nagalit.
Kasi ka, ha? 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 Ano ba? Anita Maxwell. Anita Maxwell. Anita Maxwell. Ada. Ada labi. Anita Maxwell. Ay. Siguro dyan.
mo yung ano, pagkain pa, wala. Kasi hindi ka nagsabi, dapat ka rin nakapagsabi ko. Kakain ng aso ng isda, ayaw man yan. Isda. Ha? Pusa. May binili kasi sa mga na isda ko yung ano, yung masabog na. Ayaw mo kayo sa mga isda. Ayaw mo, ulo lang. Ulo lang.
Dahil may tigladang pa. Talaga yun.
Pili man sila. Sila pili. Ako wala pagkakan.
Yun, mga mababa, hindi yung sunod. Yun, yan. Ako to. Wala, buwan. Yan na, mga mababa. Adi niya eh. Tulong ka na? Tulong ka na?
Eh, sige na pala, sige mag-uwaga. Ano ng ano? Ano ba? May nakakaaraw.
manok. Kaya dahil ang manok dyan. Manok. Ano ka, manok? Ano ka, manok? Ano nga manok? At yung panyo, sinilat ka na ni Jay. Alam mo, ginanahan ko ba? Ayan o.
Daway ko na ito, matangos ka na ba? Ano? Ano? Ako sa ilang ko. Kan ba may nakawala? Sige. Paano ba yun? Ah, hindi ko. Ano? Uy, lalaki! Anak, babae. Tutupon, baka hindi yung ano, apat mo. Napakahod ko. Hindi na. Kumba. Ako, dobla. Hindi na yung tulong boys. Okay, mo ka rin. Balat. Yun lang, Nasaba ko kayo, pasalubong. Pasalubong, yun lang ka magkala nagbakay. Basta yung nagalit. Yun lang, galing pa yun. Alam ka. Ako yun sa ecology. Garlic. Yung mga may pag-aroon. Hindi ka pala nagbukas-bukas? Yeah. Yan pa siya sa internet? Oh, yeah. Naglalap yun. Oo, malakasan. Dapat nakasilakan. Ako naman. Yung tignan sa ito. Dapat ano pang katutan natin yun, no? Sabihin mo, Rick. Sa Ajay. Sayang hati ang mama para sa alcohol. Para sa iyo. Bakalan na akong kapalamay mo. Taga sa lawas ni Jonah yun.
O, Ganun din lang ako yan. eh, Wala? Ano na yan? Ano na ano? Pero ganyan, sa kilo. ang, Mapulo. ano, 15 karo, 60. Ayun na. Ito, Ano naman din mo? Pero mo, kapay ko ulit ko na. Ay, hindi dyan, bigyan ako. Ganun ko na. Ito ba tagpa dito? Nagsirayos yung dati. Nagsirayos yung dati. Ikaw mo? Ate? Ate? Uy! Pintang sa lupa! Wow! Pagtapos ng alam, please. Ayaw mo, nakabayan.
Tagalog sa Ako pa na mag-connect. Hindi ka di ba mag-connect? Puta man. Dapat grade siya. Orang mo pala dito na. Ano na yan? Hindi na ba ganyan? Kaya dalawa talaga yung si Sir Gibby. So, absendo nito kung tao. Blackbeard ka na. Para gali. Kaya mo na. Mayaman siya. Ay, may alam na. Pagbubutan. Siya naman. Siya. Ay, araw-araw. Kaya, yung mahiyan. Ay. Yung kapal. Kung may dapat kumay. Ay. Ano pa? Ano? Ano ka lang ito? Ano ka lang? Napakanta ka na po. Lemon! Hello? Hello? Ano ba ito ba? So, ginagin lang. Ayun. Order ko rin. Order Hindi talaga. Hindi talaga magpapalito. Oo, mag-click. Bawal ka. Bawal ka. Basta ano. Basta one star. Legendary of Diamond. Nasend na ako. Nasend na ako. Uy, ito
Ayun, nagaruan na tayo kung saan ka man. Na lang mga old. Open mo. Yan.
tutorial pa, ay pa,
Tulog mo. Yung ano ba yan? Minit naman no. Yun. Yun. Nagsabi ka. Nagsabi ka mga bakit wala ka. Ano kaya? Ay, naku,
Magpapawal yan. Hindi ako na-content ka na nga. Napay pa. Kaya hindi mo na ba? Wag mo binigyan na kayo. Ay, may nari, wala ka, wala. Ay, salamat na kung hindi pinahaya. Ay,
Mas ba yan? Alin? Ano? Kaka-assist din. Sa Canada. Pinalay pa ano ka na. Inasay. Pinagtulog. Sa Lazal. Oo, nagdiba sila. Nagkatulog sila sa may po. Nakulit ko yung babae. Mama, yan ang ulit. Yan. Tapos sa video, nagpapilin sa iba. Ay! Kanina, ano ang natulog? Kanina ka, Wala ko na niya pa. So, kasi kung hindi na nagpasama, nagpasama na ito. Uy, kung nagsisigil ka nga, pag matulog mo, huwag mo ba kayo? Pag nagsisigil ka, ikaw mo kaya mag-pray? Hindi ka na, hindi ka pa ko sa mabuda ka rin. Hindi mo na mabuda. Sila pag-isip, sila mag-isip.
Boleh ka ba? Radyo, oy! Tingnan mo ako. Boleh ka ba? Boleh ka 15 minutes. Ako na yung tingnan. Diba? Ito, mag-pause ko dito. Ay, sayang. Bakit niya pang shot ko? Hindi mo parang bukas ko. Ano ginagawa ko? Ako na nagkakalit. Bukas ko pala yung picture ba no? Kasi pinaka-serious pa rin. Yung mga serious ko sa bakit ako nalubos ka talaga?